Alright, now what's up mga kamax, this is Choy TV Motovlog. So ngayon po mga kamax, pag-usapan po natin dito yung mga sinasabi ng mga ibang Maxim rider. Sabi ng ibang Maxim rider mga kamax ay humihina na daw ang booking ng Maxim. O ngayon po mga kamax, based on my experience ito mga kamax, actually mga kamax, marami talaga booking sa Maxim mga kamax. Kaso lang, habang dumadami din yung booking ng Maxim mga kamax, dumadami din yung mga rider mga kamax. Kaya yung booking parang nahati-hati sa ibang mga rider mga kamax. Tapos kung ikaw ay nagbibiyahe pa mga kamax, iwasan mo yung mga kamax, iwasan mo yung makipag-usap sa ibang rider. Mag-concentrate ka sa apps mo para makakuha ka ng mga booking. Kasi mga kamax, pag malate ka ng pag-request mga kamax, ilang seconds lang yan mga kamax Pagpasok ng booking dyan sa apps natin mga kamax, ilang rider nga nag-abang dyan mga kamax. Napakaraming rider na mag-abang dyan. Tapos pag malate ka ng ilang segundo lang mga kamax, 35 seconds lang pag late na pag-request mo, ay sigurado hindi na yun makuha mga kamax. Kaya wag kang palaging magsabi dyan na wala na talagang booking ang Maxim. Actually maraming booking sa Maxim mga kamax. Sa totoo lang mga kamax, ang Maxim ang pinakamalakas dito sa Cebu mga kamax. Kaya ayan yung mga kamax, kaya wala kang booking na nakuha mga kamax, kasi palagi ka nakipag-usap sa mga kasamahan mong rider. At saka lalong-lalo na bagong rider ka, huwag kang lalapit sa mga priority riders, kasi talagang wala kang chance sa kanila mga kamax pag lalapit ka pa. Okay lang sana pag okay lang pag yung mga kasama mo ay parehas lang kayo, mga bagong rider, at ayan, hindi kayo mga priority. So okay na po yun, makikompetensya ka sa kanila. At syempre yung diskarte dyan, pag nakipag-usap ka sa mga kasama mong Maxim rider, yung mata mo mga kamax ay palagi nakatingin dyan sa apps kung may booking ba na papasok. Parang mga kamax ba, parang iligaw mo yung sarili nila mga kamax sa pakipag-usap sa'yo mga kamax. Pero ikaw ay palagi kang nasa apps mo, palagi kang nakakonsentrate sa apps mo. Yun ang diskarte mga kamax pag makipag-usap ka sa mga rider. Parang kung may booking na papasok, syempre naka-alert ka, naka-request ka na, sila hindi pa, di ba? Para mas advance ka rin sa kanila mga kamax. So ganun yung mga diskarte ko mga kamax. Pag may mga kausap ako na mga rider, syempre makipag-usap din ako, makipagsabayan din ako sa kanila mga kamax. Pero yung mata ko at saka kamay ko mga kamax ay nasa apps. Sila naman habang nakipag-usap sa iyo mga kamax, parang nakatingin din yun sila sa parang nakatingin din yun sila sa iyo mga kamax. Kaya ayan, pag sinabi mong may booking na pumasok at doon pa sila tumingin sa apps, at siyempre naka-request ka na, huli na sila. Siyempre sa iyo yun mapasok yung booking mga kamax, di ba? Ganyan ang mga kamax. Pero mas maganda talaga mga kamax na mag-concentrate ka habang nasa biyahe ka ng Maxim para magkarami ka ng booking. So ganun lang mga kamax, then syempre ganun pa rin, kailangan mas mautak pa tayo sa mga client natin, na pag sabihing marunong yung mga client, dapat mas marunong din tayo sa kanila mga kamax, para hindi tayo maisahan, at saka para din hindi tayo ma-scam, kaya be wise din tayo mga kamax. So that's all mga kamax. So ingat sa biyahe, God bless po sa inyong lahat.